Gwapo diri oh. Yan na. Picture sa vlog diri ta. Gahaya nani oy, nang kami naisuga diri kawawa diha. So hello mga kabisdak. Good morning, good morning. So time check tayo mga kabisdak. So alas 4:28 ng madaling araw. So for today's vlog, char, naka-English man. So pupunta po kami ngayon sa Mati, Davao Oriental sa isang beach resort. So kasama ko ngayon ang aking mga pamilya, mga pinsan. So tara, puntahan natin. So samahan niyo ako mga kabisdak sa ating travel vlog ngayon. So, yun know, ang dilim-dilim pa. Alas 4:30 pa ng madaling araw. So, let's go. So, mga kabisdak, dito na yung bunggo ng yun ko. So ayan yung sakyan namin guys, oh. Yun. Yan na yung bunggo. So kasama ko nga pala si Wasalak TV. Yan. Let's do this. So buong pamilya ni mga lodi. Garap pouring survey sa kape. Sama ko yun. Harap gwapo diri oh. Yan na. Picture sa vlog diri ta. Gahaya nani oy, nang kami naisuga diri kawawa diha. Kaya ba? Kayo. Kaya makatugnaw. Dalawa sila pati ano. Lao ka ni jacket. Punta na ko. Kaya. Kawawa. Kaya pa? Igang na mo tayo niya kon. Terus marayak igang na. Lagi patugnaw na with mga lodi. Ngit pa kayo. Basta yan. Basta Walang madaling araw. Yan. Good morning. Good morning. Kumusta? Hey, sige. Sunset mo. Surprise. Hindi na punta. Update guys, update. Sa kaya pa? Ayo. Guys.
moments later. Nag-vlog baboy to. Ay, bitin. Ambot na pabailang bitin. Good morning mga katrip! Nakarating din kami sa aming destinasyon. Andito kami ngayon sa Masao Beach Resort. Welcome mga kabisdak! Hello guys, what's up? Welcome to Masao. Woo! Love Mati City. So ngayon guys, nagbabayad muna kami ng entrance fee namin. Tsaka yung cottage. At busy yung tatlo. Nagyoyosi sila. So ayan guys. Mamaya guys, itutour kayo ni Kabistak Trip dito sa Masao View Resort and Spa. Kaya, abangan nyo guys. Panoorin nyo yung vlog niya guys. So andito na kami ngayon guys sa sa Masao Beach Resort. Yan guys. So abangan nyo guys ang mga susunod na mga kaganapan natin gagawin dito mamaya. So hanggang sa muli. Kita-kits. A few moments later. Adik-adik ay. Guys, dili guys sa Masao Beach Resort. Morning. Ya, ligo na. Kulap po eh. Maligo lang tapos. Ligo lang mo, tagahawak. Munas din niya, pwede na niya ka. Pwede mo sila maipit na lambod ba? Dili sa kwan.
Tara. Asa man ka? Ay, sus, basa na. Di ba ta? Taka naman kagkuan good. Ginyo man nagisuot ng kuan.
what's up? Let's go, Mats. Dada. Makalibat. Ano pa? Ano man to? Dagat. This what what? So, nato yung racket around mga Lodi. Tangan natin ng... Dito sa crab. Ito, hilabti. Eh, Crab, no? itong pa ako. Paggamit ako sa lansa. Ilapay mo na, Jai? Really ba? This is my crab. Dali yung ito malubat, good. Wala ka. Sayang ikayo. Thumbnail guys. Hala! Pre. Patagamay. Palayo gamay, pre. Kana na pato na sa lalagada na. Yahan paminsan na yung kauban sa mga guys. So sobrang init na. Subirihat. Subirihat. Ginadalan na to ora to ara dito pa na pre. Mag-live ta dito. Ora pre shoot pa na pre to ara. Runong po kayo subay sa dalan pre. Lubay sad. Diya mo kamo anang pag abang lambas sa hangin ana dito. Di dapat siya. Para lang na subay na. Ini. Kuan. Oh. Basa. So mga guys, mga tumisa may tukinan kay manganta daw sila. Ayun oh. Manganta ta? Ha? Manganta ta? Manganta? Kanta pa gyud. Manganta daw. Atang ka. Dito daan to. So manganta daw mga guys. Pahinga meron sa may tukinan. Ito mga tukinan ito. Yun o. As mama day. Ito. Masa. So, ayos. Woo! So yun. So hanggang dito na lang mga guys. So maraming salamat. Bye bye.